Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw, bigat kata kayo amin, apo. Maabig ka kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya ti lalamat. Yamang iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Paakar at sari matuan. Liknaay balay! Diyan nga rin na sa paborito yun RJ Jimenez, always at your service. Nakaulo na kantabayad sa agaw na Martes la tatang tanagagik petsa 25 at bulan na Nobyembre taon 2025 sa magtarilingkor magtaryon ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre kaulotan kantabay timat sa alanlanag at puso ng Madam Charis si Engineer Nixon Dakal. 30 days more to go. Gi, saksaki bulan lata tang tanagagik. Christmas la. Pero lulagyan manasing graso Christmas at atang tanagagik. Lalo mat, yaong puputang susari balita issue at sarayan kaplasan. Kapigan kasi umbutel. Ni jad saya Disyembre sigurado makalik na ti lalamat na ambutal ya panaon. At noon tayo lata no ambutal na kaukulan tayo ay. Putang na laman. Si Katulaya kasi suputang na laman niya tatawagan tayo at ating tanagagi at sari amputa-putang. Iran balita. By the way, sari motorista, nagkalalolad sari Manda Drive na single motor. Agtimot na talusan no akin, jad karakulan na sari nagagawan aksidente involving single motorcycle at ating tanagagig. Maslak, sari na di disgrasya o na aksidente dalan, puro motorsiklo. Nan karoman walay agawan adalanan tayo ditan mismo harapan na sa City Deluxe Restaurant ditan
Barangay Tapuak. Ayagi. Grabe sudala yan ang nang tayo. Ate walay sakay. Sakay batyamat angan ko. O sakay palanggana. Ya dala yan ang nang tayo at atang tanagaging. Saan anang nang timay yung nakahandusay po na katawan ng tao. At nang karoman, nandin malan tayo at atang tanagagik. Agtima labinidyo ta. In respect at sa may pamilya. Na sa may biktima taong paano na ani at ansakit at linaw da no nanang daso agawad sa may kapamilya da at atang tanagagik kanya kala ng video although in post ko at atang tanagagik at sa may Facebook account ko yawan man nandin malan tayo wad man mo lang ambulansya in fairness pero agdamo lagi nalaw ta agla unuungas may tuo kalamor singa naandian lay bilay at sa may indalan tayo at dyan sa may karakol na sa may dala bimusit-sit at actually dyan uleng sangi na sa may biktima at atang tanagagik ayagi sa ikuang ko wala nang ligtas although in pida saltimat niya at atang tanagagik kung muna tayo salda naman pero hindi na in cross na lang may mato at isandam ula at tuma inapisan na panyo may lupa to at ating tanagagik gagontan pero wala insend at saka video at sa may video at ating tanagagik akatiklub akatiklub may ito man ungas ni aka-helmet mo at ingan aka-helmet mo at ingan pero grabe so injury ina ko to at lupa to man engas abot-abutan to sa engas to kalman at ating tanagag sa nagunuyan hindi malanak nga pula agdala sambot so bilay ito agagig asin serya to so sa hospital ditan itidoks bigaran dang lat hospital lata tanagagig but unfortunately umanis sa awad sa may biktima wala mo lanti may SOP tutumbukan na tatang tanagagik aga basta-basta nagalaw irarate na aksidente dalan nakaukulan sa mangyakar at sikarat ospital sari ambulansya akin tawalay training dararaya umpano na ani no galawin nyo mas pakarisguan ni na sa may biktima instead yan na save pakarisguan ni na sa may biktima kanyan umala so agda ang paka-respondent tampol hanggang nauputan na dala I suspect say suspicion ko man say suspect ko man at nauputan na dala agagi grabe grabe man yung aksidente agaw ditan at barangay Tapuak sa istorya nasarara may bystanders di man ya kay matunmat na sa agawa kaabay to kasi may biktima kasi kaabay to may cellphone to most likely angang ko along the way, wala timawag uman si cellphone, aka motor. Katulate babaga tayo. Ate cellphone, no man drive kayo at atang tanagagig isinopyo. Although sometimes I'm guilty. No maminsan. At, pero ka naiwasan mo lante. Pero at least aware kayo. Importante aware. Sinasamay agawa. Habay to may cellphone to agig. Agagik ira. Pero sa istorya tan tinasari bystanders, akin amo adapigas, adapigas ng sakya L300 ang gad bimasilang niya at sa may truck ya kaparada di madgilig. Walad arapan na sa City Deluxe Restaurant. Di man mula nauyusan na bilay at ating tanagagi. Kaya ingat lang po sa mga single na mga nakamotor. Ay agyo pinunuyan tayo motoryon mo plus agyo pinunuyan tayo motoryon maknol yung maingal ang gano wala ordinansa tayo masabultan so maingal iran motor san siya sang kabangaran niya talaga rin Pilipino anawot sa ulo agauntan pinunuyan nyo tayo awot na ulo no pinunuyan nyo tan pakarisguan nyo lalaingan kanyan ayagi
Asiksikaso labat agagik sa panag-drive. And then according to our information, at sa Kimanayan Kagawad man na barangay, ditan at Binmalay. At no agak nalilingon sa Biniladan Barangay, Barangay Lumboy. So, condolence doon sa pamilya. Kaya, ay nako, si Kiran walay motor da. Ingat-ingat lang po kayo ha. Hindi po ninyo makakarating po kayo sa inyong paruroonan. Di ba? Nunot nyo lamay pasakbay ng Engineer Rodolfo Dion, former DPWH 2nd Pangasinan Engineering District Officer. Anti kwanto demanded pa kabato, drive safely, come home alive. Come home alive manaya. Drive safely, come home alive. Di ba? Importante, unsempet kayon mabilay. Ag kayo maganat. Yaon atay panagmotor yun, magangganat kayo siya kayo na nauputan na oras. Enjoy driving. Nunan na po kayo trabaho, enjoy driving home. Tapin maka-relax kayo daisat, pero kayo manggaganat. Kayo mapagat, tawadtan, sabi yun si Mrs. Adabong nyo. Ya kasabi nyo, akaawsla. Agaundan. Kaya ingat-ingat lang po sa mga motorcycle riders po natin. Ang inyong sasakyan, 2 gulong lang yan. Mainumay kayo na tumba. Makatalapos kila ba't naso agad yato bakir kila gauntan. Sinasamay na imaturan timot. Plus motor, single. Ni tanlay balbalagi ason matawa-tawa. Tinalapos to. Toy. Mangyaw-nyaw laba mangyaw-nyaw. Man-aw-aw laba may aso. Man-aw-aw laba may aso tapiloy. Pero amay to, ni basig sulo to. Di nakakalan na Ken, linaw atatang tanagagig. Yate basig sulo may at simento. Mas dopsi pa yung mas anawat. Na may simento may Ken, ulo. Di siyempre may simento, agontan. Ay, agi. Ani, walay balon revelation talamot. Walay balon mensahe tulalamat ng saldi ko atatang tanagagig. Naani pawilintitan, adpan patuloy na silik na ibalay kaya rin ninasarang pakabatan pa imano mahalala po ni Ed Saray Manangan Tabay. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putangiran sunata. Dame un San ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast. So get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your more friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Parad Aliguas,
Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay malaga. Sama nating taguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago sa tulong ng inyong suporta. Patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Sa radio station, yaiyayag nasaray Dagupeño. Judd Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Anjet Maluwag. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, paboritong every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulig na ibali at ating tanagagi alas 8:05 lang. Diyan nga rin na si kapaborito tayo RJ Jimenez always at your service. Nakakalot na nakakantambay unit sa inago na Martes sa Magtaril Nincor, Magtaril kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siya nga ho pala, paalala po ng DECORP, Dagupan Electric Corporation,
at dasayin agaw at ating tanagagik Tuesday, November 25 at oras na alas 9 kabuasan yang gadalas 3 ng araw at walay naandian kayo na say walay nagawan power interruption kuantila nagkalaluladitan at barangay Lukaw barangay Lukaw portion of barangay Lukaw kanyan pantarian yulatan at ating tanagagik tansay pamana water Dagupan City papanunot tumat ya due date yun natin at sayin agaw iray consumers ya taga Tambak, Bulusan, Mamalingling, Salisay, Mangintan, Tebeng yang Gadman at St. Michael Subdivision kanyan pantarian nyo malatan no non-due date kayo at Water District at Dagupan City walay multatutan. Walay multa to. Agda kayo pultutan, pero manmulta kayo. Kawang namin multa at ating tanagagi ka. Ganyan, walay ibayar yun natin. Ibayar yun lata. Pigalatay, nung mulagso bilyo, kagkarigatan nyo laga kita. Kawaan namin multa yato Kawaan namin multa. And speaking of water, walay panawagan to nun former councilor na bali na Asinggan, Evangeline Durao. Say kwanto, may nakikinig kaya sa munisipyo sa reklamo na ito, tawalay nang i-post. A certain Victoria Baruga, prime water, kawawa na mga students namin, nag-iigib ng tubig, walang supply ng tubig, sa bahay naman hindi pwedeng sabay mga faucet sa paggamit. Balik na po sa dating Asinggan Water District. Nasisira na ang automatic washing machine dahil nag-e-error kapag nawawalan ng supply ng tubig kwanto ng Victoria Baruga. Dito nagbali na Asinggan. Kanyan si former councilor na Asinggan, Councilor Evangeline Durao, say kwanto, may nakikinig kaya sa munisipyo sa reklamo na ito. O karapatan ng mga mamamayan ng malinis, maayos na supply ng tubig at obligation ito ng mga nakaupong opisyalis ng Asinggan. Sino kasi masaya sa naging transaksyon with Prime? O Prime, di ba kay kanyan, former Senator pangalan nun ito, yung kumandidato ring presidente, may dalawang anak ngayon na senador, tulingaran tuyay. Ay, mahirap suntatak ka na tating tanagagig. Bilyar! Senador, former Senador Bilyar. Pakiasikaso na lang Talaga na, importante kasi yung tubig sa buhay ng tao. Pero, nankaro man natatang tanagagig, pimaway lalamat so sa kaya video, video ya actually nan saldi ko, walay pimaway lalamat ya video to atatang tanagagig, ya sa jadsatan ya video ni impaway to lamat natatang tanagagig, imbulgar to, imbulgar to ng dating congressman saldi ko, ya si kato at paplanon kuno na gobyerno, ya papawayan dan terorista, papawayan dan terorista para malibing ito kasama ang katotohanan at sa tay maanumalan flood control projects tan amay insertions at national budget. Nasa may 2025 national budget at ating tanagagik ya bilyon, trilyon sa pantutungtungan ditan. Ya abalang. Sa ikwanto at sa may video to, latest ya video to, dating Congressman Saldico, hindi ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko. Papalabasin ng administrasyon na isa akong terorista. Kwanto? Isa akong terorista. Kwanto? Niya, sa video to at atong tanagagik ng dating Congressman Saldico. Dingalan tayo. So Sara may panibagong revelations na naman po niya ulit kontra sa mga nakaupo sa kasalukuyang administrasyon. Kasi
administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga SOP, collection at deliveries na para sa Pangulo. Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget. Ang gusto niya ng 50 billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago o dagdag na insertions. Magandang araw po sa inyong lahat. Bago ko ipagpatuloy ang aking paliwanag, nais ko munang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong bukas na isipan, sa inyong pasensya, at sa pagtanggap ninyo sa mga impormasyong aking ibinabahagi. Alam kong hindi madali ang mga paksang ito. Mabibigat at mahirap tanggapin. Hindi po ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko. Ngayon naman, ay meron kaming natanggap na balita. Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Pero mahalagang malaman ng taong bayan ang katotohanan. Muli, taos-puso akong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Una po sa lahat, sinasabi ng ICI at ni Henry Alcantara na 21 billion pesos daw napunta sa akin. Hindi po totoo yun. Wala akong natanggap na ganyang halaga. Ang totoo, mula 2022 hanggang 2025, ang kabuuang pera na dumaan sa akin para ibigay kay Pangulong Bongbong Marcos at kay dating Speaker Martin Romualdez ay umabot sa 56 billion pesos at hiwalay pa dyan ang 100 billion pesos insertion ng Pangulo sa 2025 budget. Pati na rin ang 97 billion pesos flood control insertion na inilagay sa NEP ng 2026 national budget. Balikan natin kung paano ito nagsimula. Noong 2022, kakaupo ko pa lang bilang chairman ng House Committee on Appropriations, sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan. Makalipas ang ilang araw, tumawag sa akin si Yusek Bernardo. Sabi niya, kailangan ng tulong ng Bulacan sa problema nila sa baha. Pinapunta niya sa opisina ko sa Kongreso si DPWH District Engineer Henry Alcantara. Sa naging meeting namin ni Alcantara, siya mismo ang nag-offer kung paano ang hatian sa mga proyekto ng DPWH. 22% para kay Speaker Romualdez, 2% para kay Yusek Bernardo, at 1% para sa kanya. Doon po nagsimula ang tinatawag nilang deliveries. Ang sistema po ay ganito. Ang mga tao ni Henry Alcantara ang nakikipag-ugnayan sa mga tao ko na sina Paul Estrada at Mark Tiksay. Sila ang tumatanggap na pera mula sa mga tao ni Alcantara. Minsan sa bahay ko sa Valle Verde, minsan naman sa BGC parking. Pagkatapos nilang makuha ang pera, sila Mark at Paul naman ang nag-aayos o nakikipag-coordinate sa tauhan ni Speaker Martin Romualdez na si Jocelyn Sereño para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Una, sa North Forbes Park sa McKinley Drive at nang lumipat siya sa number 14 Nara Street, South Forbes Park.
Gusto ko pong linawin, hindi ako nakikialam sa mismong proseso ng paghatid. Dumaan lang po sa akin ang pera na agad dinideliver kay Speaker Romualdez. Ako lang po ang nagko-confirm sa text kay Speaker kapag nadala na ang pera sa bahay niya. At lahat ng ito, mula sa unang utos noong 2022 hanggang sa huling delivery noong 2025. Umabot sa mahigit 55 billion pesos plus ang naihatid sa bahay ni dating Speaker Martin Romualdez. Madalas hindi nabubuo ang hinihinging 2 billion pesos bawat buwan ni Speaker, kaya iyan ang final total. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon. Ang listahan ng mga deliveries na ito, kung kailan, magkano, at saan dinala, ilalabas ko po kasabay ng video na ito. Noong November 2024, habang nasa proseso kami ng pagtatalakay ng budget, nakipag-meeting sa amin ni Speaker Martin si Yusek Jojo Cadiz. Sabi niya, masama raw ang loob ni Pangulong Marcos, wala raw siyang natatanggap na remittance. At dahil laging napapagalitan si Speaker Martin ng Pangulo mula September hanggang November, inutusan niya ako na mag-deliver ng 1 billion pesos para kay BBM. Ayon pa kay Yusek Jojo, nang ipaalam niya ito sa Pangulo, ang utos sa kanya ng Pangulo ay mag-ingat at siguraduhin si Yusek Jojo lang ang maghahatid. Ang instruction po sa akin ni dating Speaker Martin Romualdez ay dalhin sa number 30 Tamarind Street, South Forbes Park at ibigay kay Yusek Jojo Cadiz dahil ito raw ang drop-off point na malapit sa bahay ng Pangulo. Sinabi rin po sa akin, Speaker Martin Romualdez, na si PBBM ang nag-utos sa kanya na bilhin ang bahay sa number 30 Tamarind Street para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga SOP, collection at deliveries na para sa Pangulo. Noong December 2, 2024, personal kong i-deliver ang 200 million kay Yusek Jojo Cadiz sa number 30 Tamarind Street, South Forbes Park. Ayon sa kanya, dadalhin daw niya ito sa bahay ng Pangulo sa number 41 Nara Street, South Forbes Park. Kasunod nito, noong December 5, 2024, muli akong nag-deliver ng 800 million sa parehong address at Yusek Jojo Cadiz pa rin ang tumanggap. Sabi niya, yun naman ay dadalhin sa bagong bahay ng Pangulo sa South Forbes Park. Sa kabuuan, 1 billion pesos ang personal kong naihatid. Ako mismo ang nagbigay ng pera, kasama ang aking driver at mga tauhan. At lahat ito ay base sa direktang utos ni Speaker Martin Romualdez. At dyan po nabuo ang kabuuang halagang 56 billion na ipinadala mula 2022 hanggang 2025. Pero kahit na i-deliver na ang 1 billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na naisama na rin sa 2025 budget ang 100 billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si BBM. Part 1 nila batlatan at tatang tanagagik, wala nila mo sa part 2. Natan, dyan sa tay part 1, ya mensahe ng saldi ko at tatang tanagagik, pigaraman. So, malapod sa may taon 2022, yanggad 2025, pigaran amin. Amin. So, impalimaton kwarta, at ibabagaton, Jad Abong, ng former House Speaker Martin Romualdez. Sa ikwanto atatan tanagagik, 56 billion. 56 billion pesos la atatang tanagagik. So, abit lalalamat. So, ngaran ng former Speaker of the House, Martin Romualdez, iya pati sa ngaran na sa kaplusan niya presidente tayo.
Although sa ibabaga to, ng DILG Secretary, Saldico is a liar. He is a thief. Kanto. Si katutan so pangiaalilingan to at kinan Congressman Saldico for claiming ang gapoy anggan binting numan bilang at atong tanagagik yang gapoy anggan binting nawa to at sa may 100 billion pesos insertion allegedly ordered by the House Speaker through the order ni nasa presidente tayo at atong tanagagik at sa may 2025 national budget. Pero nanangan kumatlanti at atong tanagagik, siyempre sa role to lantinan former Congressman Saldico otosan no sakang otosan dakilang otosan di siyempre takot-takot mo'y man kutdil ganong kutdil kalaban na daisat ang takot-takot mo tatang tanagagi kaguntan tani sa ituto ko yun to duwara na taragi opisyal na bansa tayong Pilipinas away no kimot dil o dino andi ni bagatay unbelievable pero pwede ring believable kaguntan. Ta siyempre kung ikaw ay isa lang otosan lang, agauntan na tatong tanagagik, hindi ka pwedeng mangutdil. Otherwise, si kay papawayan dan, puliktaran da ka at tatong tanagagik, paugasan da ka, agauntan, bahawian da ka, akin at kinutdil may para siya, kwan. Katutan, nayarin panisyan tayo, nayarin andimat at tatong tanagagik, ito aligasyon niya anggan ako diltong binting, ng Congressman Saldico. Pero the fact remains, yawad tanin san siya nabibitlasong ngaran na former Speaker of the House. Say House of Representatives have the power of the purse si kwanda atatan tanagagik anto'y kabalik santutan. Lapud ta si kara susamay mangitatarya na budget na say bansa tayon Pilipinas. Si kara walay pagkapanyari yamantarya, mandengal, manaproba na sa tay budget na Pilipinas. Walad si karan amin so pakapanyari. Kaiba siyempre sa Senado. Kaiba so sa Senado at atang tanagagig. Kanyan walay gangan nasama tagay leader na House of Representatives. Siyempre dangalan da, leader da. It follows at atang tanagagig. Kanyan sa ikwantelantin. Sa iliknay, bali nata natatang tanagagig. Kaya rin nasaratay pimapawaya arrest warrants. Kaya rin nasa impaka-aristo nasararatay pigaran personalidad yung malalapod DPWH. It's about time siguro yung sintomat sa investigasyon at former Speaker of the House. Ni aming pigalan binitla ng former Congressman Saldico so partisipasyon na say former Speaker of the House pati say Presidente na Pilipinas. So siguro dadlik na nabali at atang tanagagik concentrate timot la so investigasyon tayo at sa tay dating Speaker of the House. Actually, contrary sa may ibabaga ng DPWH Secretary Vince Dizon, agtupanisyahan niya walay partisipasyon na say presidente at satan so flood control fiasco at atang tanagagig. For him, it's very impossible. Kasi siya mismo, ang ating Pangulo mismo, ang nagsabi sa taong bayan, nagbulgar sa taong bayan, ng mga nagaganap na nakawan sa DPWH. Sa gauntan, nakawan sa pundo ng taong bayan, nakawan sa pundo ng bayang Pilipinas, sa gauntan na tatong tanagagig. Pero somebody has disputed that. Wala natan so umpapaway at atong tanagagig correcting that belief.
si Presidente BBM, so ang exposed na sa ating flood control anomalies. Sa ibabaganatan, nasa kaya Kifichu at atong tanagagik. Diyad sa may agawa ya State of the Nation address to ng Presidente, he even proudly declared, asumpal ton amin, iraratay flood control projects under his administration at intiron Pilipinas. But the following day, wala agawa tatang tanagagik, the matter nature ng gawa na fact check. Tayo may fact check. Kinumpirma to no, araratan kasi flood control projects are indeed in control. Numan bilang walay on sabin dalap at bansa tayong Pilipinas. And what happened? The very next day atatang tanagagik agawa. Witness tayo sa araman niya agawa. Anto agawa di man at Metro Manila. Adalap era. Nalnalgap limulutaw-lutaw iray inya anor daray luluganan. Adalap era. Kanyan nan alikas man anong nang man nasari to nakatuman sa flood control project ya itatansit nasa presidente tayo. Kwandatan, sikatutan natan sulik na niya pimaway. Agangtan. Insan la nan salita si presidente. You still remember it? Insan la nan salita si presidente. Untan la so agawa at satay flood control projects na bansa. Nagmali ya substandard, wala ray agawan ghost projects, ya tinatakutan so pundo. Kanyan sa kwento ng Kifi, huwag tayo mag-claim that he started the investigation. Or else, paano wala ni unsyudot lamang aliwan sa labat, sunalik na tayo kung. True enough. Kaya rin nasa atin dalapad Metro Manila ang agawa ng tutumbukan ni tay bagyo ni tay dalap. At intiron bansan Pilipinas ang gad limulutaw-lutaw iraratan. Ya palpak ira ya flood control projects at aliwan saksaki lugar lambangat. No wala rin ghost projects at Bulacan, wala rin substandard ya projects mat at dandurman pasan at bansa tayong Pilipinas. Si Pangi Bulgar, nasararatan niya kakapuyan, yan nagagawad gobyerno tayo at atin talaga. It's the mother nature. Ganyan sa ilik na ibali natin talaga kapigan nyo imbestigaan. So former Speaker of the House tapen nanun ng tilay katuan. Although walala so insagap dan reklamo at ombudsman implicating the former Speaker and the former Congressman Saldico at ating tanagagik. Pero ang gapi development, paano to kasi? So ikukurang, nasatan niya reklamo insagap da. Airtight kasi, so satan niya reklamo insagap da to ensure that justice will be served to the Filipino people. Untuloy sulik na ibalay, kaya rin nasarin pakabatan pa imano manlalapunid saray manangantabay. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang putang-putangiran sunata. Dame un San ang putang-putangiran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle city life?
look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family. Intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to visit them at Barangay Pangasinan or call them at 0945800774. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:34 oras na natin sa Liknay, Bali at ating Tanagagi. Yan o inarat na nababantayan nyo kami ni at Facebook online at ating Tanagagi. Pero pampasensyaan nyo ni kami narurungal ni Irene Gauntana. Isasambot na ni may antena tayo at ating Tanagagi. Ha? By the way, hello and good morning kay Kuya Jun Sandoval. Sa ikwanto nan Kuya Jun, maabig ya kabwasan at si kayon ka probinsyaan ko kanto. Ta si Kuya Jun, taga Pangasinan, pero one man at Amerika. Actually, taga Pusurubio. Ito Kuya Jun, good morning. Siyempre, to the ladies ng Barangay Pasing, hello, good morning. Kay Nanay Ching, say kwanto, good morning Sir Joseph, Sir RJ Kapaborito, watching your program, kwanto. At syempre, nabanggit na rin natin si Nanay Kunching, kasama rin po niya sa
Ulupan Nasare single ladies di Tanad Barangay Basing, si Madam Emma Lipio, si Nanay Bihing. Yung makuli-kuli lawas itan. Si Madam Perla, tan si Kagawad Esperanza. Tan si Madam Jang. O namin niya, dumarungal manangang tambay di Tanad Barangay Basing. Good morning at si kayo namin, ha? Antay ating nagagad saya sa nagagawa. Corruption. Malak na ba yung corruption? Advance atin Pilipinas. Na ikukumpara da sa Pilipinas at arom-iran Asian countries. Araray day boring countries tayo. Si pararatay kabay tayo yung bansa. Malaysia, Thailand, natatang tanagagik. Sa ikwanda, in the Philippines, faith is emotional. Pero our neighbors, their values are disciplinary. Disciplinary. In the Philippines, religion is identity. Pero sa mga neighbors natin, morality is behavior. In the Philippines, culture avoids conflict. Our neighbors. Pero our neighbors, culture respects order. Baliktad. So in the Philippines, we love God. But our neighbors, they fear breaking their values. We have strong devotions. Our neighbors have strong discipline. We practice religion. Our neighbors practice consistency. And this is the painful truth at ating tanagagig, that the Philippines has a strong faith but weak moral discipline. Si katuti ang sakit-sakit at ating tanagagig, makmaksil sa pananisya tayo Diyos sa katawan, and yet, makapoy so sa may moral discipline tayo. Makapoy so moral discipline tayo. Our Southeast Asian neighbors have strong discipline even without strong religion. This is why kwanda at ating tanagagig, corruption, disorder, and moral inconsistency survive at Pilipinas not because we lack faith, but because we lack the discipline that turns faith into action. Mas makmaksil kumon, no sa tayo pananisya tayo Diyos sa katawan, makmaksil ya pananisya tayo Diyos sa katawan, tagkapantimat na sa may moral discipline, meaning to say, tutumbukon tayon susto, susare gangan na Diyos sa tatang tanagagi kagauntan, then probably, angga po tayo korupsyon, angga po tayo disorder, angga po tayo moral inconsistency. Si katutan suliknaan, iyan pasabidamat at si katayo at tatang tanagagi. And I believe it makes sense. It makes sense sa tatang tanagagi. Sinasaya si ibabagada at atang tanagagig, ang gapipi kakabat, nasa tagi opisyal, at sa atin niya nagagawa. Pero wala man sa statement to ng Congressman Tubi Tiangco, yasay kwanto, sinabihan daw ni BBM si Tamba na kayo, Martin at Zaldi, ilang bahay ba sa Forbes ang gusto nyo? Ilang eroplano ba ang gusto nyo? Bilhin at ilang Ferrari pa ang gusto nyo? Kinukuha nyo lahat ng pundo. So say kwanto ang ishir naliknaan to. Therefore, I conclude na alam niya ang nagaganap. Sinasabi na nga po natin sa liknaay bala at ating tanagagig, very obvious. Pero it's always easy to deny. Agaon na ating tanagagig. Siyempre, kaukulan sumalat, ya prueba ditan. Tani, pimaway so sara may kangaranan at atong tanagagik. Ni pigaralay na aristo da. 2, 4, 6, walurala.
Pigari ana punda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walura ni so ana punda atatang tanagagik. Kaibaladtan si former Congressman Saldico. Ya akarid notice lang. Pigara ni ratan niya personalidad ya ana punda. Ya involved saya so flood control fiasco atatang tanagagik. Actually, walay hamon to ng Presidente BBM at kinun Congressman Saldico. Ba't ka nagtatago? Ako hindi ako nagtatago. Kanto? You could come home and answer these charges. But you have to substantiate the accusations. Itong mga akusasyon mo sa akin. Kanto ng Presidente BBM. Siyempre, obviously, hindi naman pwedeng magtako si Presidente kasi siya ang Presidente natin Gauntan na tateng tanagagig. Liknaan na bali lamutan. Pero ang tuwi ay sa ubat tunan ken, wala ubat tunan si Ate Aimee. Ni Resbakan, ni Senadora Aimee Marcos, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa pahayag nito na hindi raw si Aimee ang kapatid niyang nakikita ng mga Pilipino sa telebisyon. The lady you see talking on TV is not my sister. Kwanto ng Presidente BBM pero wala ubat to. Ng Senadora Aimee Marcos ditan. Say kwanto bongbong, kwanto ako to. Kung ano-ano na nakikita mo ading, patunayan mong mali ako. Gusto kong mali ako, kwanto, ng Senadora Aimee Marcos. Ako ito, kwanto, kung ano-ano na nakikita mo ading, kwanto, patunayan mong mali ako, gusto kong mali ako. Numutan mata, sa panangaro na sa kaya Panguluan at ading to, gusto kong patunayan mo na mali ako. Nathan, karuman, apan tutungtungan tayo, can the President be forced to take a drug test? Walay ubat lalama, nasa kaya matalisi mo at agagik. Ya matalisi ang kadunutan at tatantanagagik, antayo sa ubat da. At sa may ang i-share na sa may liknaan to, the President cannot be forced to take a drug test sa tatong tanagagig because it will become a bad precedent kwanda. Niya ay so damot at tatong tanagagig fiscal kwanda ta fiscal ma ang i-share. Na amaylik na anto agaon ta na tatong tanagagig say kwanda si katumat. Fiscal sinasamain mo ng argumento tila at tatong tanagagig because it is the constitutional duty of the President to reveal his state of health. Agaon tan. It is mandated by the Constitution that the people has the right to know the present state of health of the President. Si fiscal. Fiscal, the people has the right to know the President's state of health. Drug addiction is a form of serious illness because it adversely affects both body and mind. The mere fact one habitually indulges in illegal drugs despite knowing its deleterious effects already connotes mental impairment. Kwanto? The Constitution is the basis of the people's demand for him to undergo a drug test. The Constitution in Article 7, Section 12 states, in case of serious illness of the President, the public shall be informed of the state of his health. Now, my response, your argument is misplaced. Article 7, Section 12 applies only when the President already has a serious illness and the public needs to be informed of his health condition. Nyamat, so response data itong tanagagik. At satan, so, ikukungkung da ni Pakrad Article 7, Section 12 of the Constitution. Okay.
in fairness, balansin tayo tatong tanagagig, tapenun tanata, may aganawut. So, kanunutan nyo, isipan nyo, dapat open-minded po kayo para maintindihan po natin yung mga kaganapan sa ating kapaligiran. Okay. Your argument is misplaced kung tunatang matyahay. Article 7, Section 12 applies only when A, the President already has a serious illness, and B, the public needs to be informed of his health condition. Now, it does not authorize the public to force the President to undergo medical tests in order to find out whether a serious illness exists. Exists at atong tanagaging. The constitutional provision you cited is about disclosure, not compulsion. Its purpose is transparency after a serious illness is established, not for political opponents to use it as a fishing expedition to find out if the President is a drug user. You must first prove that 1, he is a drug user, and 2, his drug use has caused a serious illness. Only then, kung tumayay, sa argumento tumayay, can you demand that the public needs to be informed of his health condition. If your interpretation is accepted, there is a simple allegation of serious illness, anyone could demand any medical procedure from the President. Now, that would be absurd and a clear abuse of constitutional interpretation. The Constitution presumes the President is able and healthy unless proven otherwise. Proof must come first before compulsion, nor the other way around. Kaya proof ang kailangan natin. Sa ikundanatan, proof, dapat prebaan tayo. Sa itupot balan natin, hindi ba sapat na nagsalita na yung kapatid? The fact that she is the kapatid, and she knows very well the brother, gauntan. What proof more do we need? Kwandamat, ire-arum atatang tanagagig. Pero sa karutulantin ng Senador Amy Marcos, patunayan mong mali ako. Aman mo't so hamon to, Kaya lang, Madam Senador, paano patutunayang mali ka? Ito na nga sinasabi ni Piskal. Itong isang matalisimot na legal mind. You must first prove that he is a drug user and that his drug use has caused a serious illness. Pero dyan sayay, November 30, yan nagawan rally at atong tanagagik, walay sa kaya personalidad yan ang confirm na sa attendance to. Kinumpirma na po ni Naga City Mayor Lene Robredo na dadalo siya sa ikakasang malawakang rally sa linggo, November 30. Pero mas gusto niyang sa tabi-tabi lang siya at hindi siya makikilahok at wag nang mangialam sa programa, lalo pat isa siyang kawani ng gobyerno. Actually, walay mangitutulak na matatatang tanagagikad siya to. Ya untagam lalamot. Ya presidente at sarare nagagawa. I-float dalamat so kandidacy to atatang tanagagig. Although sayay so nagawan rally no November 30, wala actually may naawat tayon sulat diay da saray kaparian na Lingayen Dagupan Archdiocese. Sa ikwanto jud sayay sulat atatang tanagagig Reverend Fathers. There is a national mobilization against the worsening social cancer of corruption in government set for November 30 this year to coincide with the birth of our hero Andres Bonifacio. Nga pala, holiday pala yun. On our part as Catholic faithful in the Church of Lingayen Dagupan,
instead of a massive one-venue mobilization which every often leaves out the poor and the marginalized, we will have simultaneous, widespread, expansive barangay and sitio-based mobilization to educate our grassroots parishioners on the evil of stealing, especially public funds. Kwento. Enclosed is a pastoral moral guideline, teaching aid that you can use for the socio-political formation of the Catholic faithful. The 4Ps of political moral formation can be used in parish formation programs, especially among the BECs and Barangay Chapel formation even beyond November 30. The 4Ps of prayer, protest, pressure, and prone. So may sariling definition ang simbahan sa 4Ps. At ito po yung kanilang definition ng 4Ps. Prayer, protest, pressure, and prune. In Tagalog, panalangin, pagtutol, panagutin, at pagtabas. Amen tayo may pagtabas. Prune. Di ba no, gabay mo mabuna-buna tayo at tanaman mo, wala may process at tatawagan dan proning. Puter mo. So sa may sanga-sanga to, puter mo may simit-simit to. Tapen, simit lang ba da bali-bali? Agontan, mabuna-buna this time. Sikatuman sus may proseso na pruning ya kwanda. Puteron. Okay. Pagtabas. It is time for our people to understand the new challenge of pananabangan sa politika. Okay. The stewardship of politics is the 4Ps. Politics cannot continue to be election-focused, celebrity-centered seasonal engagement. Pope Francis called politics as noble and one of the highest forms of charity. Kwanto man, katulan tila may in-emphasize tayo karuman sa may celebration na Christ the King. In connecta tayo sa may Christ the King. No kumunta sa hararay leaders tayo, naalig dalabat may ginawan sakripisyo ng Jesus Christ, ng Hesus Kristo. Ya inako tayo kasalanan tayo, inako tayo irap, ya amin, gana-gana, inako tayo patay at atong tanagagik. Just to show us how a leader should stand for his people. Sacrifice. In sakripisyo to namin. Sana ganyan din yung mga leaders natin na maintindihan nila yung kami kabaliksan na sa aming public service. That public service is sacrifice. Gawin na natin tanagagik. Sa ikwantulantinan po Francis, politics as noble and one. Politics is one of the highest forms of charity. Okay. Please plan a triduum of Barangay Christ. Sumpalay Christ the King. No November, agawala may triduum. On November 30, first Sunday of Advent. Yan. November 30 is the first Sunday of Advent. The barangay chapels are to be organized to do the following: simultaneous rosary prayer at 5:30 p.m. in barangay chapels, led by the youth prayer leaders. Si Katutan Sulaman nasaya ay sulat atatong tanagagig. While flaglets or bantings are mounted in front of the chapel in solidarity with the act of atonement for the sin of corruption, may ang puputira, flaglets sa bunting sa tatong tanagagik. At 6 p.m., there will be small candlelight procession and the candles are laid in front of the chapel. The people sing pananagutan. The families are also encouraged to light candles and put out white ribbons outside their houses as a prayer sign to heal our land. We cannot sit idly watching society wreath in pain due to government corruption. God must be at the center of this liberation movement from corruption. We priests must accompany our flock by refuting error with prophetic vigor and feeding the people with sound teaching. Sincerely yours, Socrates B. Villegas, Archbishop of Lingayen,
Dagupan. Ay, agi. So let's join together in prayer para sana kasi sobra-sobra la corruption, sobra-sobra pa nagpolitika. Anto'y arapan tini ay, anto na marakap ya arapan tayo Pilipinas ay. No polyan ang tita na tatang tanagagi, corruption. Sobra-sobran pa nagpolitika. Anong ninyo so nagagawad si katayo? Nagnon ninyo lay epekto tutan si katayo at atong tanagagi kaguntan. Ya pati sa araratay proyekto na gobyerno na nako-compromise akin. Sobra-sobran politika, sobra-sobran corruption na tatang tanagagi. No sobran pa nagpolitika, no jud sobran pa nagpolitika mo no agda proyekto agda ituloy agpulyaran dalabat la na pirdila sa kwarta no humbali aguntan untan mat at corruption at atang tanagagi sobra mat so panagkabigda at sararate proyekto ya gagawin da pero no nanang murad arapan na sari totoo singara santo santita mat anto atan kumonso na erase na balang at sikate na amay napasimbalo at atang tanagagik tapen januntan makapiam parmat sa Pilipinas sa saray Asian neighbor countries tayo at atang tanagagik niya sikatile na titilak in terms of economy, in terms of progress at atang tanagagik ikumparayo at arom ya Asian countries, Vietnam, Thailand, Malaysia at ating tanagagik. Nandun nyo pa? Samantala ng saman sa Pilipinas, in the 60s and 70s, nalilingo at ating tanagagik, at say pakanang dad si katayo at sangkayamanan, yabansa, next to Japan, ingan. So, comparison. Pero natin ay, paano wala tilad samsampot? So let's join in prayers. At ating tanagagik, let's join forces together in prayers. Kumon at ating tanagagik araraya leaders say naliwawaan. Ay, Hanggang pala malam, may oras tayo tatang tanagagi katlik na ibalay. Dyan garan lang ulan na si kapaborito tayo RJ Jimenez always at your service. Akaulabakan tabay lalangula. Yang ipasabihin na sari balita issued ang komentary ni Pagrad Sari Matuan Liknay Balay sa magtaren kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side siyempre. Ang gapayorom sa alan na nagad puso ng Madam Charis Engineer Nixon Dakal. Sa bukas mga kapaborito sa sapang edisyon ng ating palatuntunang Liknay Balay dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor
Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel.